Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, kumusta kayo dyan mga ka-chicken, ano? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. Ayan, nandito na naman tayo ngayon sa ating manukan mga ka-chicken, ano? Nandito tayo ngayon sa ating grower house ng ating mga lagang manok. Nandito yung ating mga crossbreed ng Rhode Island Red at saka Hubbard. Ayan. Sa vlog natin na ito mga ka-chicken ngayon, tapusin nyo panoorin ito kasi babahagi ko sa inyo yung combination sa pagpakain ko sa kanila ngayon na 2.5 month old na sila mga ka-chicken. Nag-ano na tayo, nag-iba na tayo ng pakain kasi kung ipupuro natin sa feeds o yung mga commercial feeds sa pagbigay sa kanila ay napaka ano na yan mga ka-chicken, masakit na sa bulsa kasi yung itong mga heritage chicken natin mga ka-chicken ay malakas kumain, lalo na itong breed pa ng Hubbard na cross sa kanila, ano, malakas talaga silang kumain. At ngayon mga ka-chicken, ibabahagi ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko na tipid pa rin, hindi pa rin mga ka-chicken na malaki yung magastos natin sa pagpakain sa kanila, no? Kaya panoorin nyo yung mga ka-chicken, ipapakita ko sa inyo mga ka-chicken, no? Nandito may hinanda na ako mga ka-chicken sa kanila na ano nila. Yan, pakain ngayon. Papakita ko sa inyo kung ano yung ibibigay natin na pakain sa kanila ngayon mga ka-chicken. Ayan, tingnan natin ito mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, ito na yung bibigay ko na pakain sa kanila mga ka-chicken, no? Una mga ka-chicken, ito yung ating asola. Yan, alam naman natin sa mga hindi pa nakaalam, ito ay rich in protein mga ka-chicken, ano? Yan, asola, yan. Napakaganda nito mga ka-chicken. Tsaka ito mga ka-chicken, ito yung sapal ng niyog mga ka-chicken, ano? Yan, marami itong nutrients din para sa kanila at saka minerals, ayan. Tsaka ito yung crown bull natin mga ka-chicken, nagbibigay din tayo ng feed sa kanila. Yung dami nito mga ka-chicken, nasa mga 1.2 mga ka-chicken, na 1.2 kilo mga ka-chicken. Yan lang yung nagagasto natin. At saka ito mga ka-chicken, ito yung darak. Yan. Darak. Napakamura lang ito mga ka-chicken, babilhin natin. Kaya napakatipid talaga mga ka-chicken. At ito naman yung ating tubig mga ka-chicken. Ito lang yung combination natin mga ka-chicken, no? Ngayon ihalo na natin mga ka-chicken. I-mix na natin sila. Lagay ko lang yung asola, no? Yan, saka itong ating sapal ng niyog. Yan. Saka ilagay na din natin itong ating darak. Saka itong ating crumble mga chicken. Kasi kung ipupuro ko lang sila mga ka-chicken sa crumble ay yung 5 kilo mga ka-chicken, kulang pa sa kanila. 4 na kilo ng 5, kulang pa yun sa kanila mga ka-chicken. Masakit na yan sa bulsa mga ka-chicken, no? Ngayon ito mga ka-chicken, ihalo ko lang muna bago ko lagyan, ano. Ito pala mga ka-chicken ay napakaganda para sa ating mga alagang manok. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan mga ka-chicken, no? Huwag niyo po kalimutan mga ka-chicken, subscribe at hit yung notification bell para update ka sa mga susunod nating upload ng mga videos o vlog dito sa ating channel mga ka-chicken, no? Tungkol sa pag-alaga ng manok, lalo na sa mga bago pa lang dyan. Sigurado kong may marami kayong makukuhang idea, tips dito sa ating channel. Marami na tayong in-upload. Bisitahin nyo lang mga ka-chicken yung ating channel. Kahit anong mga ka-chicken, tips o idea, babahagi ko sa inyo mga ka-chicken. Yan. At dito pala mga ka-chicken, lagay na natin yung tubig.
Hindi ko diniretso sila mga ka-chicken ha sa pag change speed sa kanila kasi hindi natin pwedeng gawin yan kasi nai-stress yung ating mga alagang manok kung didiretso natin sila sa pag change speed. Yung nakasanayan nila mga ka-chicken ay nagbibigay tayo ng mula sisiw ay dry feeding tayo sa kanila. Yung binibigay natin na pagkain na Tigra 1, may mga chick booster, mga Tigra 2 or GMP 2, ganyan. Saka yung crumble mga chicken ay mga dry feeding natin yun, binibigay sa kanila. At saka kung mag-change feed tayo mga chicken or mag-change to wet feeding tayo, ay wag natin sila biglain ano. Yung ginawa ko dito mga chicken, unti-unti mo nang nilagyan ko ng tubig, unti-unti kong binasa yung kanilang mga pakain hanggang sa unti-unti ko ding nilalagyan ng asola yung pakain nila, at saka unti-unti ko ding nilagyan ng darak hanggang sa ganito mga chicken na yung pinapakain ko sa kanila sa ngayon, na hindi sila nabibigla pati yung katawan nila. Kasi kung bibiglayin natin mga chicken ay na-stress yan o yung katawan nila mga chicken ay mabibigla. Kaya wag natin biglain sa pagbibigay ng pagkain at sa pag-change feeding natin sa kanila. Ito mga chicken, no? Nahalo na din natin ating pagkain sa kanila. Ito na yung magiging hitsura niya mga chicken, no? Asola na may sapal ng niyog, crumble at saka darak. Ayan. Ito na yung pagkain natin sa mga chicken. Napakalaking tipid talaga mga chicken. Ayos to. Ngayon, lipat ko na dito mga chicken. Medyo maliit na lagayan ano. Ito na mga chicken, yung ating pagkain ano, bibigay na natin sa ating mga alaga. Crossbreed natin ng Rhode Island Red at saka Hubbard, no? Sa ngayon, dito ko lang sa papakainin sa labas. Bago ko ibigay sa kanila, ilalagay ko muna yung pagkain para paglabas nila diretso kain na. Yan. Papasin natin mga chicken. Ito na sila mga chicken, yung mga Rhode Island Red Cross Hubbard, no? Yan. Dito naman mga ka-chicken, dito siniseparate ko mga ka-chicken yung mga ano sa kanila, yung mga natatalo sa kainan ba, para naman makakain sila ng husto, no? Na hindi sila maaagawan itong naunang lumaki sa kanila mga ka-chicken. Yan, dito kainin ko din sa loob mga ka-chicken.
chicken, no? Ito na lang yung natira natin mga chicken ng crossbreed natin ng Rhode Island Red, no? Kasi marami na tayong naibenta, no? Maraming natuwa. Ngayon na araw na ito, may naka-schedule din na pupunta dito sa atin kasi bibilin din dito ng ating mga Rhode Island Red Cross na Hubbard kasi marami talagang natuwa, no? Lalo na kung sa mga nakita doon sa mga bumili natin, nagkaka-interest din sila dito mga chicken. Kaya yan, tingnan nyo naman mga chicken, no? Nasa 2.5 months sila ngayon mga chicken. Ayan, sa pamamagitan sa ating pagpapakain nito mga chicken ay magiging ano sila mga chicken, busog na busog sila. At tayo rin, hindi din tayo magkakaroon ng malaking gastos sa pagbibigay ng pagkain sa kanila kasi yung binibigay natin ng pagkain sa kanila ay nakukuha lang natin dito sa atin lang. Tulad ng asola at yung sapal ng niyog, dito naman sa amin marami namang niyog dyan sa gilid natin manukan, no? Dyan lang tayo kumukuha. At saka ano rin mga chicken, yung darak, murang-mura lang. Yung sako dito sa amin nasa 600 yung per sako. O, minsan din kung marami yung ani o yung season ng pag-ani ng palay, nasa maabot lang minsan ng 450 yung per sako ng darak, ano? O, ito na sila mga chicken. Malaki na yung ating mga cross, ano? Nasa 2.5 months pa lang sila mga chicken. So, ito na sila yung mga alaga. Ito yung kagandahan mga chicken sa mga balak pa lang mag-alaga, no? Yung mga heritage chicken talaga ay maamo sila mga chicken. Lalo na kung natutukan talaga natin sa pag-alaga, no? Nakatuwa lang itong ating mga cross kasi ano, yung characteristic talaga ng Hubbard. Kaya subaybayan nyo pa dito mga chicken kasi yun nga yung sinabi ko sa previous vlog natin. Titingnan naman natin yung magiging production nila sa itlog. Kahit mga crossbreed nito ng Rhode Island Red at Hubbard, yung lahi ng Rhode Island natin na malakas ng itlog, kung may halo na silang breed ng Hubbard, kung malakas pa rin ba silang itlog. Kaya subaybayan nyo talaga mga chicken kasi babagi ko din sa inyo. Titingnan natin yung magiging production niya sa itlog. Kasi kung sa karne, makita naman natin 2 months pa lang may umabot na ng 1.5 kilo. Solve na tayo sa meat. Sa egg na lang mga chicken, sa itlog titingnan natin kung ano yung magiging production niya. Kung malakis pa rin ba tulad ng mga pure na Rhode Island Red. Ayan mga chicken. Sa ngayon mga chicken, shout out muna tayo. Shout out sa channel ni Vinderg TV, shout out kay Boss Joyax TV at sa lahat ng silent viewers natin. Shout out sa inyong lahat mga idol. God bless. Thank you. Ayan mga chicken, maraming salamat sa iyong panonood dito sa ating pinapakita sa inyo na vlog. Sana may nakuha kayong idea ngayon mga chicken sa vlog natin na ito. Kung tungkol sa pagpapakain na makatipid talaga tayo mga chicken, no? Ayan mga chicken, maraming salamat ulit sa inyong panonood at sa walang sawang suporta dito sa channel. Kung ikaw hindi pa nakapag-subscribe mga chicken, subscribe mo na yung mga chicken. Napakalaking tulong po niyan sa atin para gaganahan pa tayong gagawa ng videos o vlog o magbabahagi tayo tungkol sa pag-alaga ng mga manok, ano? Para makatulong din tayo sa iba, lalo sa mga nagsisimula pa lang mga chicken. Ayan, ingat po tayo palagi mga chicken. God bless. Thank you. DJ.